Hey guys, what's up? It's me again, Monica, and for today's video, I'm gonna share with you my nighttime skincare routine. And more on organic products pa tayo ngayon. Actually, parang dalawang halaman lang siya. Yeah, halaman kasi nanggaling siya sa halaman. Every night, nagsha-shower ako before going to bed para fresh tayo. Ibang-iba yung malinis ka kapag ikaw ay matutulog. And soap that I use Kojic soap sa aking face for like 3 to 5 minutes kung ibababad. And after nun, magdadove ako and binababad ko siya for like 2 minutes. Ganon. Basta yun. Yun. Yeah, let's get started. Wait lang, inom tayo. So, umiinom ako ng chia. So, umiinom ako ng water with chia seed every morning and every before going to bed. Kasi maganda yung pagising ko. So, siya, very satisfying. Minsan gumigising na sa akin ang gano'n. Isa rin siya sa nakatulong sa pag-lose ko ng weight. Dami ko na sinabi. Let's get started na talaga. For real. Ayan, so, ang first product na gagamitin ko sa aking face is toner from Miniso. Ayan. Tagal ko na siyang ginagamit actually. And gusto ko tong product na to kasi mild lang siya. Parang soft siya sa skin mo. And para siyang alam yung Evian water. Kapag ni-spray mo sa face mo, parang sobrang, parang water lang, ganon, mist, ganon. Parang wala siyang masyadong chemicals, kineme. Of course, we need cotton pad for this. Kahit, umaga na, kahit nakapag-wash ka na ng face mo, kailangan mo pa din ito para ma-wipe ang mga extra dirt sa iyong skin. It's 12:42. Paglog pa lang ako kasi nagtanim kami ng ate ko na mga plants na inuwi niya. Ang dami ko na sinabi. Ayan, so okay na siya. Ito po yung face ko ng bagong hugas. Bagong hugas. Ayan, before sleep, no makeup, just my face. Yeah, and my floss. Love your floss. Kasi diba, pag minamahal mo sila, iniiwan. Char. The next one is ito. Ayan, aloe vera from the backyard. From the backyard of our kapitbahay. Maraming salamat po. Nakalagay siya sa fridge and sa maliit na container para malamig siya at maganda siya sa face. And ayan, pwede din naman yung aloe vera gel sa mall. Pero feeling ko kasi parang mas okay sa akin yung halaman na. Ayan, pwede kayo magtanim. Hinati ko lang siya. And then, isi-spread ko dyan. Tada! Ayan. Wait lang ha. Hindi ko makita. Hello. Hi. Girl. Hey. Teka nga. Ayan. Ayan. So, tada! Hatiin ko na. Pwede nyo rin siyang ilagay sa hair. Super daming benefits ng aloe vera. Medyo hindi lang kaaya-aya yung amoy niya. But, kung nasanay ka, parang it's normal. I-apply ko na siya sa aking face. Circular motion here. Apply it upwards para hindi magsagang yung skin. Actually, pwede rin siyang sa inyong mga pilik mata at sa inyong brows. More pa. Para bongga. Pwede rin siya sa mga dry skins nyo. Sa elbows, sa inyong knees, sa dry part ng inyong skin or body. Don't forget your neck. Spread ko lang siya sa aking kamay. Sa aking nails para siya. Maganda siya. Dami kong arte, no? Pero yeah, pwede nyo siyang pwede lang kayo kumuha sa backyard nyo. Pwede kayo magtanim, padamihin nyo. And, ayun, free na ang inyong skincare, diba? Tsaka organic pa. No chemicals. So,
it's good. Ang gagawin ko pala is, papadry ko siya. Mag-wait ako ng, like, 10 minutes para kumapit siya sa skin ko. Kasi may ipapatong pa tayo maya-maya. Kung tuyo naman na, wala pang 10 minutes, you can move on to your next destination. To your next product. And, yeah, ganun lang. Ganito lang tayo every TTHS. Kasi, kapag MWF, cream, ganun na ako. Ganun na ang aking skincare. Kung gusto nyo malaman kung ano yung mga creams na nilalagay ko, super cheap lang din niya. You can just comment down below. And, kung wala namang nag-comment, wala pa rin makakapigil. Gagawin ko pa din. Sa akin yung body naman, naglo-lotion lang ako. And, I'm done. Lotion lang, tas oil. Sometimes, oil ako. Pag DTH ako, oil ko is sa face. And pag MWF, ang oil ko is sa body ko. Yung oil lang sa Watsons, yung body oil, any kind of body oil, or any kind of oil. Huwag lang cooking oil, ha? Masarap ng tubig. Patuyuin lang natin ng bongga. And then, we'll move on to our next step. You can, dito sa skincare na to, kung hindi siya gusto ng face nyo, you can just babad it for like 10 minutes and then rinse. Kasi ako hindi ko na nire-rinse. Kung hindi kayo comfortable na mag-stay siya sa inyong face overnight, you can rinse it off. And after, you can add your moisturizer or oil, ganon. Serum, ganon. Yeah. So, okay na to. It's dry. Next naman natin i-apply sa face ko is coconut oil. Dito siya sa isang bottle pumping bottle. Pumping container. As you can see, wala siyang label. Kasi binili ko siya ng like maramihan sa isang bottle siya. 1 liter ata yun. Pwede kang bumili sa online, Shopee, unscented siya. Unscented coconut oil. Pwede ka din mag-DIY ng coconut oil. I guess, bibili ka ng gata and then isisit mo siya for how many days and then lalabas na yung oil niya. Tutuloy yung oil. Tapos may iwan yung ewan ko, parang po, hindi ko na alam sinasabi ko. Basta yun. Yan ang alam ko, meron talaga yun sa gata. Pwede mo siyang gawing coconut oil. So, super cheap lang. Pwede ka bumili and then make your own. It's organic again. Ano lang siya, actually, isang pump lang siya eh. Ayan. Isa lang siya kasi ano naman siya eh, spreadable naman siya. Tada! Massage mo na rin ang inyong face. Don't forget your neck. Nagsasag din ang ating neck. So, ganun. Your jaw. Oily ang ating hands. So, ang gagawin ko is ipapahid ko siya dito. Para ma-absorb din ng aking skin ang nutrients na nilagay ko sa aking face. Arte-arte. Next ko naman gagawin is this one, Jade Roller. Tada! Make sure na nalagay nyo siya sa fridge. Kasi ibang-iba yung effect ng malamig. And lagi nyo huhugasan ng inyong Jade Roller. We're done agad. Yun lang. Toner and those mga halaman. Galing halamang product. Overnight ko siya. Binababad and ganitong skin ko. And yeah, that's it. Ganun lang po kasimple ang aking skincare routine po before going to bed. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. See you on my next one. God bless you all. Bye!
Thank you.